Ito yung huli ko. Ito yung mga napanaan ko. Crabs. Kulita. Machine. Lobster. Laki ng machine. Dalawang pusit ako. Dalawang pusit. Box! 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 Dami isda sa kwan. Kompleto na ito ba? Gamay na rin box ito. Tini mo, sa kilo ni ba yun? Ako nang ipatira kang kuhan. Ipatira na ko kang napulapo ni ampok ni lamig kang napulapo ni siya ba? Pulapo. Muli ampok. Napulapo nga ampok na ako. Ay, sa kilo yun. Kuhan, pampano. May lobster pa ba yun? Ay. Lobster pa o? Waterproof, masana ako pala. Sabi na naman ka ito, nagwasagwan. Tingin ko, wala na yung ira, sumabit ka. Grabe, sisiguro eh. Ang lalim nun. Ay, Ay, pahit tubig. Magkapit ah. Isda to. Yan ang napulapo, nagpinaliwan. Ganun ko sa mga basit-siat ko. Yung kong gabay, yung kong pasigma. Mura siya ko ano, bro. stonefish. Ito yung mga sili to, malaking sili, bawal. Hindi na bawal eh. Ampo na. Hindi ba namin kayo? Uy, tulog mo. Mura ang grabe laki na stanan. Grabe mga tulog. Sabit lang na ako ni Bay ha. Lumat to yung ba? Isa mo na. Ano ko laruan? Ha? Laruan, lobster. Paborito ni Bon. Isa mo na. Oh. Ha? Nasa iba ka punta, pasya ka dito. Nasa Palawig lang ako eh. Ikaw na rin ba? Susunod rin pareha. Siya po ay dalawa na po napala niya. Ha? Yan o. Itong marami sa ako doon sa lambat ba eh. Ito. Kasi nakakatakot baka magat. Ito yung mahal daw to na ako. Hindi ba na makalaso na? Ha? Itong na gali sa Butik-butik nila yan. kandinarya ba daw? Kung sinong mamatay, yun na, lasaw na yun. Pakain mo ng bukoy. Jackpot. Jackpot. Box. Ito ba? Ito siya. Ito ba? Ito. Sabi ko kay Kuan, doon sa butas. Parang bungo ng bata oh. Bungo ng bata ba? Sabi ko bungo ng bata oh. Nakaupo. Ayan din. Takot siya. May na yata lumango yun. Hindi, lovely siya. Ito masarap. Ito malaki oh. Ito nga eh. Paborito na yung busing yun. Ito. Silo. Ito yung paborito niya. Ayan, five finger. Papano. Lobster. Lobster oh. Kulita. Buhay pa oh. Buhay pa oh. Sa kami. Walang magutak no? Picture mo nga ito. Para malaki tingnan siya pag ginano. Ito. Mga lipstickan. Ilang piraso na sa'yo Brian? Dalawa lang no? Ito ay. Ito Brian. Ito at saka ito yata. O ito. Ito. Dalawa sa kanya. Ito sa akin na to. Ito. Mga lipstickan. Dami lipstickan. Ito dami nito.
Pangihaw. Ang kira sa lambat ni. Hmm. Ito daw masarap ito. Limango sa kuan, dagat oh. Di kung halimbawa kainin natin to, kung sino mamatay sa atin, ito. Yan lason, malalaso na. Jackpot. Tayo. Nawag kuan, alam subusa pagkulot sa kulita. Ah, buhay pa, tinan mo, buhay pa oh. Parang Christmas light no, disco light. Oh no. Ha? Kapin tayo. Ito. Yung lobster. Saan mo? Bon. Ito na yung request mo po na lobster mo no. Kaso lang kuan pitik. May ibang kontak din, may 1 kilo siguro to. Makuan ka dyan mo ha. Buhay po. Lobster nga yan. Ibang klaseng lobster yan. Lapu-lapu. Ano to? Ito, dyan lang ito pagpa-uwi ko na ito natamaan ito. May pala mga tubig ah. Ay, buhay po. Paano nakawala na? Kakain mo tayo. Meron din akong kusita. Pakita mo yung video. Kekuan, malaki yung kay Roland. May nahabol ako malaki kanina. Kusit, sus. Hindi ko lang naano talaga. Warak-warak ko. Yan. Okay. Ito yung palang sa maral to. Ay, ganito no. Dito sa tanggal tubig. Matang pusa. Pa, dito sa tanggal tubig. Ha? Kasi, ito. May tutubig sa
lagi.